Hello po and welcome ulit dito sa Ron Motor Repair. Ito ang aming gagawin ngayon. TMX 125 Alpha. Ang problema niya hard starting. Tapos namamatay-matay siya. Bagsak minor. So ito siya. Oh. Ang nakita namin problema niya dito, manipis yung kuryente. Ayan siya. Hindi halos di mo makita yung kuryente niya. Pag sa electric start, hindi talaga siya andar. Pero pag sa kick, kaya niya pang umandar. So ayan o, umandar siya pero napakanipis nung kuryente. Yan yung dahilan kaya hard starting siya. Lalo sa electric start, di siya kayang paandarin kasi yung ikot ng starter motor, fixed RPM lang, hindi kagaya sa kickstart. Pag mas malakas ang sipa mo, mas mabilis yung ikot ng makina, mas lumalakas yung kuryente kaya kaya pa siyang paandarin. So sa mga ganyang problema po, ang i-check natin dyan, yung stator. So ito, issue na rin naman kasi ito ni TMX 125, stator niya. So yung iba nagko-convert ng battery operated. Pero ito pwede namang stator na lang palitan natin. Mas maganda pa rin kasi yung power ng original na CDI. Saan mas maganda kung magko-convert po kayo ng battery operated, ang gagamitin nyo yung pang Wave 125 4 pins kaysa sa lipan. Sa lipan kasi pag lowbat na yung battery, pupugak-pugak yun eh. Sa pang Wave 125 na CDI, kahit walang battery, basta good yung regulator, okay yun. So dito tatanggalin lang natin yung mga connection ng stator. So dito hindi naman kayo malilito kasi color coding naman na ito. So tatanggalin lang lahat ng tornilyo na to para matanggal natin yung crankcase. So okay, natanggal na lahat ang tornilyo, yung crankcase na ang bubunutin natin. So ayan, tanggal na. So ito po yung kanyang stator. Ang napupunta dito yung primary. Yun yung nasusunog sa kanya. So ang alin po na gagamitin niyo doon sa stator, 5mm. Alin po yung screw niya. Tapos dito sa may pulser, 4mm. Yun po yung size ng mga alin bolt niya. Tapos tutusok nyo lang po siya paloob. Diyan siya dadaan palabas sa loob. So ito na, tanggal na yung stator.
So ito na po yung bago yung kakabit natin. Pero hindi po ito original, replacement lang po. So dito rin yung papadadaanan yung wire sa loob. Tapos para sigurado po kasi pagka ganitong replacement, madalas tumatagas siya. Lalagyan nyo na kagad ng beta gray yung dito sa may wire niya, yung pinaka gasket niya. Para siguradong hindi siya tatagas. Mas madami po, mas maganda. Kasi pag replacement, mabilis po tumigas yung rubber. Pag matigas na yan, wala nang kapit, maglilik na yung oil. So tapos yun, ilahin lang natin, pupwesto na. So hilahin nyo lang po, galaw-galaw lang kasi hila. Gagayad na yan ng kusa. So okay na, ilalagay natin yung mga tornilyo nya. So hihigpitan na lang po ito. Make sure lang po na medyo mahigpit siya kasi para maiwasan po natin yung mga pagkalas. Kung wala po kayong impact wrench, pwede lang po impact drive ang gagamitin ninyo. So ito ready na siya. Siyempre kailangan din po ng gasket. So una natin ilalagay yung gasket niya dito sa may side ng engine. Pag bago po yung gasket, hindi na po kami naglalagay ng pandikit dyan. Pero nasa sa inyo pa rin pagka gusto nyo siyang lagyan ng silicone. Make sure lang na matatanggal nyo lahat yung lumang gasket. Kahit hindi nyo na siya lagyan ng silicone, hindi po yan maglilik. Kasi itong starter motor, yung o-ring, pwede nyo siyang lagyan ng grasa para mas mabilis ipasok. So ito na, lalagay na natin yung kanyang stator cover. So pukpukan lang ng konti para make sure na pasok na siya. So after po niya, lalagyan natin yung mga bolt niya. Hindi po pare-pares ng haba yung kanyang mga bolt. Kaya ang ginagawa, lagay nyo po muna lahat siya para may sukat nyo yung mga size niya. Para sigurado po kayong angkop doon yung tornilyo na yun. So higpitan na lang po ito lahat para po matesting na natin. Sa mga may o-ring po, nilalagay namin grasa. Pero kung gusto nyo silicone ang ilalagay, wala naman pong problema doon. So ayan, bago siya ipasok, tinatapat muna para hindi po kasi pare-pares ng yan side. So ayan, tutornilyo na lang siya. So next na natin, i-connect na po itong mga wire niya. So dito po nga po hindi kayo maliligaw kasi color coding naman po yan. Pare-parehas lang ng kulay. Kung ano yung magkakulay, yun lang po ang pagkakabitin ninyo.
Ang mga importanteng kulay po dito yung black na may stripe na red, yun po yung primary. Tapos yung blue na may stripe na white, yun naman po yung pulsar. Tapos yung green, ground lang naman po yun. Tapos yung dalawa na matitira, yun na po yung charging saka yung headlight. So ito, testingin na po. So dito po nakikita na natin yung kuryente niya. Yung kanina hindi mo na makita yung kuryente kasi sobrang hina niya na, sobrang liit. Manipis na. So dito lang po makikita nyo na yung kuryente. Malalaman nyo na kagad kung ano yung sira. Kasi ako po sa tagal na experience ko, yung kuryente, yung tapon lang ng kuryente dito, alam ko na kung na-stator yung problema niya eh. So yan, okay na po. Kahit sa push start, okay na rin siya. So yun po, hanggang dito na lang tong video. Maraming salamat po sa panonood.